Taon ko kuno. Amaji! Kaya ka kuno? Oy, Abdul! Harap na maun. Oy, may tato, Abdul. May tako nagtawag. Dalan kuno ka ako Maria Majin, cellphone ko yaw na. What? Cellphone mo yun eh. Hiral ko maun kay mo. Okay. Ayan rin, Abdullah. Magsukol. Namparak mo ka ako, Abdul. Aka ito ako matu. Tubig pa ko, Amaji. Tubig? Okay. A few moments later. Ayan rin ang tubig mo, Abdullah. Magsukol. Ay, tubig ka mo ka ko ini. Bukun magpay. Amaji. Ano ko no? Suko ko naman Amaji. Suko mo rin. Kaya ko suko. Nakainop dati. Ano ba yung Abdul ini? Patay na ko kako yan. Oh, no, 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 no. Tama ko kaya ka Amaji. Masa tunay ng mukha ko, Abdul. Dak mo ako. Nagkawasin cellphone mo. Bisan niya turaraid mo. Usdak mo pa ko kima tubig. Bukong magpan na ka ako tubig. Ang bako biyaka mo. Mata tunay ng mukha ko, Abdul. Ha? What? Kano ko tunay ng kay Mamaji? Kano? Atakainop ko. Yan ang matuk ako atakainop ko. What? Nakainom na to eh. Action. Kano ko to? Musa. Musa.